kalima amele yung Nabi sallallahu alaihi wasallam. ورأيت امرأة تأكل جسدها والنار توقد من تحتها. ميليق نتيجة نبأي أقب بقدسان ين على وسيات دين دي پمانسing نقومان على وسيات. Ay mana niyan na kaya sobrang niya nagyang kuta pumbatang naswak kaya na siya nalawasyan. Wannar tuqadu min tahtiha aswat tigil so apoy na mabibigpan si sagyang kuto at tagil. Apagak puripis kasabab sagyang kuto at tayaw niyan. Ayakon ang mababaloy akasalaan. Nagudus sa agyang kuto abaisik wallah subhanahu wa ta'ala. فإنها كانت تتزين للرجال وتغتاب الناس. Yuto ko na subai. Adin yan di ipangarig aginawan yan si ko mga dato. Di inditar sa mga inditar na mga ngarig. Na ipagpangarig yan si ko mga dato. وتغتاب الناس. Nag-aya iplalakaw niya nagyang kuto kapag pamagantaan yan si ko mga tao. Malok sa may mga pagaryami. So Nabi sallallahu alayhi wa sallam na danyan din purwa kumabay. O bayaran kabinantag yung kuto mga parasaliran si kumalit. Tapos sabab pa na to sa katukapukawag yung kuto pitna mapagpalanong si mga dato. May alayan ng Nabi sallallahu alayhi wa sallam. الفتنة نائمة لعن الله من استيقظها. Suwatigin sukit na umangalatu natuturugan. Descend na pimurkaan wallah subaya mapukaw niyan sa mga pitna umangalatu at ituturugan. Sisa kamataan niron na sumabay. Na igira abibidang nila nagyang kutu aparesa niran si kumangalatu. Na isaw tuwaranan at kasabapat. Sa kapagpakalubayag yung kuto para kaya yung kuto mga dato. Nagupog pa kayong bitar kirang si isag yung kuto galabak ama asyad. Wallah subhanahu wa ta'ala. Taman sa sunabi sallallahu alayhi wa sallam na danyan perwa kumabay. Iba igira ang malalakaw siya na ba siya na pagpakausar sa mga ikakamutan. Miya alayaw nabi sallallahu alayhi wa sallam ay humamratin ista'atarat. ثم مرت على قوم يجدوا ريحها فهي زانية. Saat natiyo Nabi sabay yakakamutan. Uriyan yan na sumagad sa kuta mau urong-urong amang mga tao kaana na mabawag yung kutwa kana yan kamutian. Lagi ako ng kutwa ba inamya kazina. Sa lagi dugan yan pisina lagi ang kutwa. Mga dato asya gadan yan. Kasarap si isang kutwa kaya po kawang kutwa pitna mapapadalong kiran.